let's go. Yeah, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. Yung ano lang. Paras lang ba? Kasi ba yun, no? Sangko ng tricycle yun, yung sa side. Saan yan? Ha? Saan yan? Sa dalan. Patiin mo lang naman dito yan eh. Dito kumagasi. Sige, saka plastic ko ba? Hindi nakapanaw ko lang. Murahin mo rin. Ayan, sa likod mo. Plastic ko rin. Oo. Pag-25 pwede rin. Pang-1 lang rin. Nagpalapit mo yung motor. Kaya pala lang isa lang. Kasi meron pa ako nun. Meron ka pa. Oo, meron ka ng pangunin. Yan, bumili tayo ng ano, ng trapal ng tricycle. So isasama natin sa vlog yan yung naging resulta nung ginawa kong trapal. Yung itsura niya dati na sira-sira hanggang sa naayos natin siya. Okay, so let's go. Dito nga pala to sa may kahabaan ng ano, ng Santa Rosa Highway, makabling, no? So makabling siya. Dito na tayo dadaan sa ano, shortcut. Papalayo kasi tayo pag diniretso natin yung highway. Alright.